Park 2 eh. Kaya lang pag pumunta ako doon baka mawalan ng signal. Masagap lang ako sa free wifi dito sa Hong Kong. Ito yung aming tambayan dito. Ano to? Sports center. Maraming nagtitraining dito ng yung sa taekwondo, basta kung saan-saan, sports ba, table tennis, badminton, ganyan. Ito pa isang coach, may training sila ngayong 4 to 5. Coach, mag-hi ka naman sa live ko sa YouTube. Hi! Good afternoon! May training sila sa taas. Tapos na? Mag-umpis. Like naman po ng aking lad. Tapos yun o, may live. Punta na kami. McDonald's doon, McDo. Tatapon ako ng basura. May swimming lesson din dito. Marami ditong Muslim guys, 'di ba? Eid. Nag-celebrate din sila dito. Ayun no. Yan mga Muslim group na yan. Marami ditong Muslim. Yung mga India, ay, ano ba tama ba? Oo, mga India. Indonesia pala ka ako. Dito naman, Kowloon Park Swimming Pool. Yan yung mga nag-aaral ng swimming pool. May swimming pool doon sa baba. Maganda yung pool doon. Palike naman po sa aking 1 viewers. Dito po ako sa Kowloon. Kowloon Park na yun, oh. I-try ko maglakad doon kung may signal ako. Nang, batik pa ilang ata bag ka? Ken ate uniform ko. Palike po, palike. Bawa mawalan ako ng signal. Palike. Ayan, doon yung palaruan ng mga bata. Sana wag akong mawalan ng signal. Ayun yung pool nila, oh. Maganda. Maganda yung pool nila dito, malinis. Silipin ko nga pala puno dito yung pwedeng pagtulugan daw. Dahil antok na antok ako kanina eh. Ginising ako nung guard. Bawal daw mahiga doon. Hindi ko alam kung asa may puno. Meron daw dito pwedeng paghigaan, pwede ka matulog eh. Sana wag mawala ng signal.
Pa-like po, pa-like. Marami akong nakakilala, marami kong natututunan, and marami kong natututunan puntahan. Hindi, okay lang naman. Every day off. Kaso saan dito? Kadugtong din dito ng park doon. Maraming mga bangko. Kasi pag diniretso mo to, park na eh. Hindi pala sa may puno. Ang dami eh, may nagsasayaw mga Pinay eh. Hindi ko alam kung ano yung sa taas doon. Marami pala dito. Ay, mayroon dito sa gawin dito. Wala na pala. Iikot ko lang kayo. Sana wag mawalan ng signal. Hindi ako makapunta doon sa likod doon kasi wala na ng signal. Wala akong data eh. Nasagap lang ako sa free wifi. Babalik na ako sa aming pwesto. Pag sahod ko, magti-data na ako. Para makapag-live. YouTube. Pa-like naman sa papasok. Please. Please. Na-demonetize po akis. Dito papunta to sa kids playground. Sorry guys, hindi ko ay mailibot dahil wala akong data. Masagap lang ako ng free wifi dito sa Hong Kong is meron. Ayan ako gaya niyan. Kaya ang gamit ko is free. Pero may mga lugar na hindi niya nasasagap yung free na wifi. Sila mutuhan. Hiningal ako. Demonetize ako guys. Ang watch hours ko na lang is more than 3,000 pa yung mid ko na watch hours ulit. Kasi nagsisiro ako. Para sa pabayaan ko na hindi ako pili. Saka may reels content kasi kung bawal. Shout out po sa like ko naman. So, bye-bye po. Thank you. 11 minutes and 25 seconds.
Beach.